Pero para sa akin, ma-recommend ko sa inyo, tansi to tansi ng hulog. So, yan mapansin nyo, hulugan nyo dito. Papakita ko sa inyo kung paano to gawin. So, sana maintindihan nyo to. Maintindihan nyo. Pero bago lahat, shout out muna kay Christian Cross dahil. So, magandang araw mga Koragon. Pasensya na kayo kung hindi ako nakapag-update ngayon sa mga vlog ko dahil lalo na yung mga nag-comment dyan na nag-request. Pasensya na kung hindi ako sa inyo nakapag-reply agad dahil ako kasi naglaot kasi ako sa dagat. So medyo malakas ngayon ng alon kaya di tayo naglaot ngayon kasi masakit ng kamay kaya hila ng lambat. So may vlog ako dyan na part 1 and part 2 kung paano maglaot sa paghuli namin ng mga isda. So ngayon tigil na muna ako maglaot kasi nakabagat ngayon, so malaki ang alon. So kahapon nga naglaot kami, inabutan kami ng subas ko, so sakit sa kamay kaya tigil na ako. Ngayon sagutin ko yung request sa akin ng ating isang viewers dyan, tapos yung nagtatanong kung taga saan ako. Pero bago lahat, shout out muna kay Christian Cross dahil nag-ano siya sa atin, nagtanong kung taga saan daw ako. Ako po yung taga Bicol, Balatan, Camsor. Dito po yan sa Balatan, Camsor. Yan po, taga Balatan, Camsor po ako. So nagkatanong si Christian Cross, kaya shout out sa iyo, taga Balatan, Camsor po ako. So next viewers natin yung katanungan. Nagkatanong siya kung, sabi niya sa akin, pag naghulog ba, tansi to hulog lang ba? Sabi niya. So shout out sa iyo, Oliver Lagpas. Yan, ito yung katanungan mo. Pag naghulog ba, tansi to hulog lang. So okay po yun mga Koragon, okay yun na tanong mo yun. Pwedeng tansi to hulog, pwedeng hulog to tansi. So papakita ko sa inyo kung paano to gawin. So sana maintindihan nyo to, maintindihan nyo ng gusto dahil mahalaga to sa mga bawat nang-instruction sa atin, sa mga nagsisimula pa lang. So ito ipapakita ko sa inyo kung paano gawin. Dapat may hulog tayo. So ito, bulb, tawagin to. Tapos tansi. Dapat may tansi tayo. Metros. So dapat may metros. At martilyo. So maglagay na tayo dito ng pako. Yan, tapos pako dyan. So lalagyan natin ng tansi, So kapag nagkatansi tayo, isabay ko na to. Pag tayo ng tansi, so ganyan lang. Yan. So para nahihila siya. Yan. So dito, yan. Tapos ganun din sa baba. So tatlong klase kasi yan ang pagtatali. So pangalawang tali natin, ganito. Iikutin lang. So ayun mga Koragon, so yung katanungan mo sa akin, sinama ko na yung pagtali para may may tips pa kayo makuha. So kung napansin nyo, nilagyan natin ng tansi. So yan, wala pa tayong hinulugan dyan. So para malaman natin kung nasa hulog yung tansi, malaman din natin yung padihan kung nasa hulog, maglagay tayo ng hulog. So ganito yung mga Koragon, pag naghulog tayo, sabit natin dito sa pinako natin, dyan sabitin natin dyan. So, tapos yan, yan ang mga Koragon na lagyan natin ng hulog, ilagay natin. So dyan pa lang malalaman mo na kung nasa hulog yung hulog natin o hindi yung tansi natin, kasi dito pa lang yan, silipin mo dito pa lang mga Koragon, yan yung pagitan niya sa kapagitan nito, mapansin mo na kung magkaparehas ba yung sukat niya. Yan, magkaparehas. So pansinin nyo, mas malaki yung space nito kaysa dito sa taas, mapansin nyo, ngayon para malaman nyo ng gusto, ganito yan. Yung katanungan mo sa akin, tansi to hulog ba ang kinukuha? Depende kasi yun, kasi kung gusto mong tansi to hulog, kung gusto mong tansi to hulog, itong hulog mo na to, dapat nakaangat yan ganyan. Nakaangat dapat yan. Nakaangat dapat yan ng ganyan. So kung gusto mong mag tansi to hulog lang yung kukunin mo, tatapat mo yan dyan.
Okay, tatapat mo. Tapos kukuha ka dito sa baba, dito sa pinaka-labi nito. Yan yung katanungan mo kung tansi tuhulog ba. Okay po yan, pwede yan. Ganyan, tutok mo dyan. Kung anong sukat dito kuha mo sa dulo na to, ganon din kukuha mo dito. So pangalawa, ganito, mas magandang gawin mo tansi ng hulog. Yun ang the best doon. Susukatin natin to. Papansin mo, ito sinukat natin. Yan. Napansin nyo dito 3.5 cm, no? Sukatin din natin yung tansi. Sukatin din natin to dito. Yan. Pansinin nyo 2.5 lang ang sa taas, sa baba 3.5 cm. So ibig sabihin wala siya sa hulog. So alin ba yung i-adjust natin pag tayo maghuhulog ng palitada? Ang i-adjust natin yung makuragon, kasi kaming nagpapalitada, ang kinukuha dyan yung pinakamanipis. Kung napansin mo, manipis na to dito, ito, kasi dito yung manipis Pansin nyo ito yung manipis, dito tayo mag-adjust taas. Kasi medyo maluwag pa dito sa pader. Ito yung i-adjust natin, kasi maluwag pa. So ito yung i-adjust natin. So na-adjust natin, so halos dumikit na ng konti sa pader. So subukan natin sukatin itong taas. So napansin nyo mga uragon yan, nasa 3 cm na. Kung kanina nasa 2.5, ngayon 3 cm na. So ibig sabihin sukatin natin sa baba. Ayan, 3.5 cm. 0.5 cm na lang ang diferensya. Manipis na siya. So manipis na dito, di na natin pwede itulak. So ang kukunin naman natin, adjust tayo ng kunti dito sa baba. Ito po adjust natin. Yan. Yan, para makuha natin. So ito na yung habulin natin kasi pares na sila manipis. Habulin na natin to. Yan, 3 cm na. So sukatin natin sa baba. Ayan. So ayan 3 cm na siya. Tapos dito rin 3 cm na din. So yan ang dapat yan ang tamang paghulog ng pagpapalitada para makuha niyo ng gusto. Kasi kung dito kayo kumuha sa sa hulog na to, dito sa valve na to, pwede rin 'yon. Pwede rin 'yon na tansi ito hulog dito tapos diyan kukuha kayo. Pwede rin 'yon, pero para sa akin, ma-recommend ko sa inyo tansi ng hulog. So yan, mapansin niyo, hulugan niyo dito. 3 cm dito sa taas, 2 cm din yan. Yan lang pagbabasihan nyo. Kailangan itong tansi, pagpareha sila para maging accurate yung gawa nyo. So yan, hanggang dyan na lang yung ating mapakita sa inyo. Sana naintindihan nyo ito ng gusto. Nag-request sa akin na si Oliver Lagpas. Yan, para sa iyo itong video na to dahil hindi ako gano'ng nakagawa ng video dahil nga sa busy rin ako. So shout out na lang sa iyo. Sana naintindihan mo. Maraming salamat sa mga nagsusuporta sa akin at sa walang sawang nagsusuporta pa dyan. Susuporta pa sa akin dyan. Maraming salamat sa inyo. Thank you.